So, good morning sa atin lahat mga katits sa buong Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat, lalo na po sa mga veterans, amateur at saka sa mga katits po natin na laging nabubukya. Binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, ini-encourage natin yung mga katits natin na mga amateur at saka mga lagi pong nabubukya na matatagal na po. Tayo po ay willing na tumulong sa kanila. Subscribe lang po kayo mga katiits sa akin channel at panoorin nyo po yung mga video decoding ko dyan na mga dati na at alam ko pong na may may tutulong po yan sa inyo na kahit kunti at may matutunan po talaga kayo dyan na kahit kunti. So subscribe po kayo katiits at panoorin nyo yung mga videos ko dyan. So, binabati ko lalo na yung ating mga katiits na nagme-message sa atin sa IP natin sa minsan sa ating personal account nagme-message na rin po sila sa katunayan po ay eh, sobrang dami nyo po talaga kaya ako po ay medyo may nakakaligtaan so sa mga hindi ko po napapansin halimbawa man may hindi po ako napapansin eh ipalo up nyo lang po ako sa aking messenger or sa aking FB page. So, atin pong ipapaliwanag yung sabi na ating katiit. Sana sir, mapansin tanong ko lang. Sir, sir may digging mga shell malapit pa ba kamuti if tarlac more power sir. Sabi niya, kung may mga shells daw po sa kanilang digging, ang tanong niya po is kung malapit na daw po yung kanilang or kung malapit na daw po sila sa sa kanilang target sa ilalim. So meaning to say po, kapag may nakukuha po tayo na mga HTM, ipapaliwanag po natin, kati it's, kapag may nakikita ka pong mga HTM, ibig sabihin po niyan, sundan mo lang po yan. Hanggat may nakukuha ka na HTM, sundan at sundan mo lang po yan, kasi ibig sabihin po niyan, hanggat may nakukuha ka na mga HTM, tuloy-tuloy ang pagugay mo. Susundan mo lang po ng susundan yan. At kung wala ka na makuha team at nasundan mo ng tama, meaning to say po, ay eh, item na po ang kasunod noon. So yun po yung technique nyan. Kasi sa katunayan, bihira po talaga ang may sukat sa hukay. Kadalasan po wala pong sukat yan. Depende po hanggat may HTM po kayo nakukuha, ibig sabihin, at legit na HTM po ha. Ibig sabihin, tuloy-tuloy lang po ang paghukay natin. At si ipiplex na lang din po natin itong ating katiit si Eduardo Lim na ha magaling ka alam mo lahat kung saan ang tae. Mahusay ka ha? ka katiit sabi niya. So ito po ang ating katiit na kung saan ay nagme-message po sa atin at nagsasalita sa lahat po ng ating mga post po kahit sa Facebook page or sa group na kung saan ang pananalita niya po ay lagi pong tae yung ating nakukuha. Sa katunayan po sir, ngayon lang po ako nag-vlog. Starting lang po ako October. October 2022 lang po ako nag-vlog. Pero hindi nyo po alam at lingid po sa kalaman ninyo na ako po ay marami nang natulungan. kasi nag-start po talaga ako magtulong. Una-una po sa Facebook lang po ako nag-chat at hindi po po ako nagagawa noon ng group since, 2012 pa po ako. So, sa katunayan po, sir, iba-ibang tao na po ang natulungan ko. May mga pastor ng mga abdentes, may sa Basilan po, Cotabato, Lanao, Surigao, Cagayan, at dito po sa Luzon area at Visayas area. May sa Dumagiti po. So, lahat po sila, sir, sa awan ng Diyos. Hindi po tayo yung nakukuha nila sila po ay nakakakuha kung minsan sa hawa ng Diyos eh minsan po platinum minsan po diamante so lingit po yun sa kaalaman nyo sir at kung kayo po ay baguhan lang po sa ganitong gawain may mga bagay pa po kayong hindi alam at may mga protocol po ang ganitong gawain na kailangan nyo pong pag-aralan nang sa ganun po pati pananalita nyo po magkaroon po kayo ng respeto sa kapanyo nyo lalo sa kapanyo nyo katiits So kung ako sa iyo sir, eh pag-aralan niyo po kung paano magrespeto sa kapwa. So ang gamit ko pong Facebook noon is Mark Lawrence po ang ginagamit ko na Facebook. Gimblock ko na rin po 'yun. Dahil po sa dami na pong nangungulit sa atin na nagpapadikod at napapagod po tayo kasi lagi po tayong to. Kaya na pag-isip natin na mag-vlog na lang po nang sa ganun, i-video na lang po yung pagdidikod para madali pong maintindihan at matapos. So, lagi po natin sinasabi na trust in the Lord with all your heart and lead not by your own understanding. So, sa Diyos po tayo nagtitiwala at ang Diyos po ang nagbibigay ng tunay na karunungan. So, sisimulan po natin ang markers na ito na pinadala ating katiyets. So, itong markers na to kung papansinin po natin is bato po yan na mayroon po siyang parang kala mo po siya pero why po yan. So ang ibig sabihin po niyan, ito po ay tinatawag na proceed. Ang ibig sabihin po ay susundan lang po natin ang sapa na yan kung saan po yung pinaka naway area niya. Kung baga yung kanilang kung saan yung pinaghiwalayan ng sapa na yan, ibig sabihin po meron po tayong makikita dyan na mga another marker. So makikita naman po natin sa susunod na mga uh, markers na ito at sa drawing ni sir na talagang way nga talaga yung sapa na yan. So ito po yung ating ipapaliwanag. So, kapag ito po yung ma-encounter nyo na ganitong mga markers, ibig sabihin po nyan is passage. So ang pinaka technique po nyan, una-una, basihan nyo po lagi yung carving. Ano ba yung pagkakarbing sa kanya? Ano ba yung pagkaposisyo niya sa area? Ito ba'y patayo, pahiga, o pakalang? Parang ganun ba? Patayo ba siya? O pabaliktad yung pagkagawa? So, kasi nag-iiba rin po yan, ang ibig sabihin. Base po sa pagkalagay sa kanya sa bato or sa kunsaan siya linagay. So, lahat po ng markers, sinasabi po natin lagi na umiiba po yung ibig sabihin. Hindi po yan nag ang kanyang ibig sabihin. Nagpipix lang po ang ibig sabihin ng isang markers kung may hawak po kayong mapa. So doon po nagpipix yon dahil ang mapa, yun po yung basihan talaga kung saan yung tinakadiging spot nyo sa area. Pero kung markers lang nagitan nyo, wala kayong hawak na mapa, ang ibig sabihin po yan, i-analyze nyo po lalo na yung posisyon nya sa pagkakarbing sa area, sa pinaglagyan sa kanya, sa area. So, ipapaliwanag po natin itong susunod na markers. Kung papansinin po natin ito ay malaking guhit po yan. At saka talagang napakaligit naman talaga na markers ito. So, ito po ay ilagyan natin ng kulay pula yung dot po. So, ang dot na yan po ay nagpapakita ng deposito sa area. So, Dalawa po 'yan sila, 'yung sa kalin, sa kabilang niya naman natin. mayroon din po 'yan ng dat. So binto po, Dalawang deposito po sa area ang hahanapin natin. So ang ginawa nila sir nito eh hinukay na po nila ito sa tapat niyan. Tsaka dito sa dulo, hinukay na rin nila medyo malalim na po 'yung kanilang hinukay. So mali po 'yun sir. So ito ay susundan nyo po itong dikod natin nang sa ganun po ay ma tapatan nyo na po yung pinakadiging spot nyo so ito proceed tayo sa ibig sabihin yan ang markers na to po ay nagpapakita po yan ng dual purpose una po each na nagpapakita po ng ibig sabihin is water area at kung balikta rin mo naman po yan nagpapakita rin po yan ng right area so ibig sabihin po yan sir ang digging spot po natin ay nasa tubig area na kung saan naghiwalay yung kasi kung pansinin po natin mayroon po yan ng guhit dun sa kabila nakala natin parang magbabaks na sana kaso hindi sinapol ibig sabihin po magpo forward po tayo sir lalakad tayo dahil yun po yung ibig sabihin niya na ipo forward natin yung ating lakad so isa site natin yung parang tinayan yun yung parang atin ipo forward na doon tayo magtingin sa harapan niya kung anong meron diyan So, hanapin po natin yung area na yan. Ang kanyang digging spot. So, ito po yung kulay dilaw na ating linagyan. Ang ibig sabihin po niyan, hindi po yan ang digging spot. Ibig sabihin po, nagpapakita ng in-between. Ibig sabihin, ang atin po huhukayin ay sa gitna ng dalawang bagay. Dahil ang guhit na yan, linagay po sa gitna ng nang guhit na yun na connection dyan sa H nang ang ibig sabihin in between so mamaya po bakit ganun ang ating pagbasa at pagkaintindi kasi po may supportive markers yan na nagpapatunay na talagang in between nga ang digging spot sa ganitong mga markers so inuulit ko po sir lalo na sa may ari ng markers na kapag po ganito yung markers na natin may encounter una una po is tingnan po natin yung mga idinagdag na mga passage sa katawan niya. Kasi nga po, gaya nga po ng pinapaliwanag natin lagi na hindi lahat ng markers po ay fixed po ang ibig sabihin. Nakadipindi po yan sa binawas at dinagdag sa katawan niya at sa kapagkakarabing niya at hindi po lahat ng markers ginagamitan ng kumpas. So hindi po tayo ignorante sa kumpas dahil lingid sa kalaman po ng iba tayo rin po ay galing sa trabaho na kung saan magaling po tayong gumamit ng kumpas. So hindi ko na po sasabihin kung anong dati kong trabaho dati. So kaya hindi po ako ignorantis pag-orient sa kumpas. So kahit sa mapa. So ito ay pinapaliwanag ko lang nang sa ganun po maliwanag ang tumatikatiits natin na tayo po ay hindi baguhan pagdating sa kumpas. Tayo po ay fully orient sa kumpas. So ito po ang ibig sabihin sir ng markers ni na to na kung titingnan mo ay sa gitna nga po ang digging spot. So ito po sir ay yung pangatlong ibig sabihin ng markers mo na to. Kasi kung papansinin po natin yan, parang may mga butas-butas siya na may hole sa sa gilid. Ang ibig sabihin po yan sir is pagdating mo doon sa area na yun, sa kanang bahagi ng area na yun, ibig sabihin proceed ang ibig sabihin po niyan, water area. Kasi kung papansin mo, parang winisikan ng tubig yung mga butas-butas na yan. Yan ang ibig sabihin ng water area sa treasure sign. At ang pangalawang ibig sabihin po niyan, sir, ay tinatawag na uh, yung parang pagkasira ng isang bagay. So, kumbaga, uh, distraction. So, ibig sabihin, may inilagay po dyan ng mga bagay sa area na parang mga tinambak na bato na kumbaga, hindi po siya yung dating bagay dyan sa area. Kumbaga, sinadyang linagay sa doon sa area na para magkaroon siya ng pagkakaiba doon sa paligid. Yun po yung ibig sabihin ng ganong markers. So, inuulit natin at pinapaliwanag natin na ang markers na ito, ang tinutukoy niya ay doon sa way na sa sapa kanina at doon nakatambak sa, yung may nakatambak na bato dyan sa paligid na kahit maliliit man yan o ano man yung kalalaki basta nakatambak yan na sa tubig area banda hindi naman sa yung tubig na tubig area kumbaga sa sapa pa rin kumbaga sakop ng sapa ibig sabihin doon ang digging spot sa ganitong dot so inuulit natin sir ang markers nyo na to sir nagpapakita ng ang digging spot ay doon po kung saan sa in between ng dalawang bagay na may nakatambak na mga maliliit na bato, o maralaking bato, itinambak po siya sir, halatang sinadya po sir, ibig sabihin, in between po sa kanila, doon ang digging spot, sa ganitong markers, so proceed po tayo, sa markers nyo na to sir, ito po yung markers nyo na sir, kung papansinin po natin, parang di po yan, na parang, sabi nga din nyo, ay eh, parang, araw, so ito po sir, ay dual purpose po yan, so ibig sabihin, ito po ay turtle sign, at precious stone na ibig sabihin at ang gitna na guhit na yan sir nagpapakita po yan ng in between at ang sa gilid naman yan sir na sumubra na guhit na yan lang siya nagpapakita din po yan sir ng in between ulit so ibig sabihin ang digging spot sa isang markers mo na to o sa isang deposito mo na to ay in between at ang pangalawang deposito mo sir ay in between so mamaya ipapaliwanag po natin isa-isa yung bawat isa na to nang sa ganun po sir hindi po kayo mawala sir yeah. so ang ibig sabihin po nito sir itong unahin natin yung sa malaking katawan na to na may guwit sa gitna sa parang din na to so kung ito lang sana is pwede natin sabihin na under pero dahil nga po may mga guwit ko siya sa paligid ang ibig sabihin po niyan is movement pa po siya so ito po sir ang guwit na sa gitna nagpapakita po yan ng in between. Yun po yung, kaya lang nga po linagyan niya ng sa gitna na guhit para makita natin na ang digging spot ng ganitong markers ay sa in between ng mga bagay dyan sa paligid. At ang pangalawa naman po, na ibig sabihin ito, yung guhit na yan na isang solo lang po sa tatlo na yan, ibig sabihin, sa tatlong bagay dyan sa area sir, doon din ang digging spot ng pangalawang deposit. Ibig sabihin may tatlong bagay dyan o tatlong kahoy o tatlong bato na parang hindi naman siya sya nakatriangulo. Ibig sabihin sa in-between nilang tatlo doon ang digging spot sa pangatlo na yun. So ito sir, ipapaliwanag natin na ayon doon sa markers mo na may in-between na bagay. So ibig sabihin ito yung nagpapakita na ito yung nagpapatunay or supportive markers at ito yung coordination na nagpapakita na ang digging spot nga talaga ng area mo na yan ay sa in between ng dalawang bagay dahil kung pansinin mo ang hole ng markers mo yun na to is may boundary po sa gitna yan so ibig sabihin ang digging spot ng markers nyo na to at ang deposit dyan ay sa dalawang bagay nasa gitna ng dalawang bagay so yun po yung ibig sabihin ng ganitong markers. Halimbawa po, kung saan po nakarap yung kanto ng markers nyo to, kasi double purpose po yan, or head. kung saan siya nakarap, ibig sabihin, ang kaharap niya na po na bato na yun, yun na po yung, ibig sabihin, nasa sa kanilang dalawa, kung saan na na sa kanilang dalawa, yun po yung digging spot. So, meaning to say, magdidig na po tayo kung saan siya nakarap, kung may karap siya na bato. Sa gitnaan mo lang po yung dalawa, doon ka mag-digging. Katulad po nito, halimbawa, Itong markers na ito. So, ito sir yung D natin kanina. Sabi mo, design. So, ngayon, ang kaharap niya is big rock with hole. So, ibig sabihin sir, sa dalawa na ito sir, mayroon po ng digging spot. Sa dalawa na ito sir, inuulit natin. Sa dalawang ito sir, mayroon po ng digging spot. So, saan po yung digging spot? Mamaya, mamaya po sir, makikita mo po ay linagyan ko po yan ng Ekes na kung saan para hindi po kayo mawala-wala kung saan po yung nakaturo yung parang linyada po sir na nagsosolo, doon po kayo magdidiging sa dalawa na to sa in-between ng dalawang bagay na ito so kung papansinin natin to sir tinagyan natin ng arrowhead na yan, ng blue na yan para mapansin, na ibig sabihin ang dina markers mo na to ang digging spot niya ay sa area na pakabila na ito kasi kung papansinin natin yan may mga nakatambak na bato yan, sir ayon dun sa unang markers mo may nakatambak na mga bagay sa area na kumbaga sinadyang ilinagay dun sa isang area na hindi matawag na nature kumbaga sinadyang linagay tinambak na mga bato yan sa paligid na magkakasama, kinumpol so yun na po yung ibig sabihin na ang digging spot ng Marcos na Noto Sir ay nagpapakita na sa area na kabila na ito Sir, may mga bagay po dyan na nakatamba katulad ng mga bato na to. Ibig sabihin, dyan po kayo mag tidiging sa in-between ng mga bagay na yon. So, dito pa rin yung tumama sa markers nyo na to. Kung papansinin natin, ibig sabihin, ang digging spot nga talaga ay dito sa big rock with hole mo na to at dito sa design mo ibig sabihin sa in between sa kanilang dalawa doon ka mag sir yon ang ibig sabihin ng markers mo na yon so ito yung patunay na kung silang dalawa ang magkasama sa area ibig sabihin in between sa kanilang dalawa doon ka mag sir so yun po yung ibig ipahiwatig ng markers mo na to para hindi ka po mawala-wala, sir. Yeah. Kasi kung hole lang po yan, ang ibig sabihin po yan, sir, bagay lang tinuturo niya. Ibig sabihin, maaaring ma malaking bato yung tinuturo niya. Dahil, pero dahil hole siya na may boundary sa gitna, ibig sabihin po, in between ang tinuturo niya. So, ibig sabihin, in between po. So, ito yung supportive markers niya sa in between. So, yan po yun. Yung tinata sinasabi natin na ang digging spot ng markers niya na to ay in between dyan sa tubig area. Dahil it's po yan, at saka kung baligtarin mo yan, is right. So, ibig sabihin, ang digging spot nga talaga, sir, ay sa tubig area at sa gitna ng dalawang bagay. So, linagyan po natin ng guhit yan. Ngayon, pag nagdiging na po tayo, para mapatunayan natin na tama po yung area na pinag natin, eh may makukuha po tayo dyan na borrowed marker o tinatawag na HTM. So, yung mga hidden treasure marker. So, yung po yung basihan na tama po yung area na naukaya nyo. So, maging aware lang po sa pag na hindi ma-misplace yung mga HTM para hindi po kayo panginaan ng loob. So, ito yung tinata sinasabi natin na 2 deposit sa area. So, meaning to say po, mayroon po ng to deposit dyan sa ere nyo. At saan po yun? sa so, always po siya sa in between na bagay. So ito naman po yung sa kanang bagay na dat na to. Nagpapakita po ito na ang digging spot nito po ay sa tatlong bagay sa area na yan. Ibig sabihin may tatlong bagay po dyan sa area. Ibig sabihin nasa gitna ng kung nakagitna yung isa na yan sa kanila tatlo sila ibig sabihin nasa gitna ng area na yun ang digging spot nila so kung pansinin natin sa area, sir accurate na accurate po yan ang tatlong bato na yan na may other sign ibig sabihin ang pangatlo sa kanila sa gitna yun po yung digging spot sa pangalawang deposito mo sa area so inuulit ko sir ang pangalawang deposito mo sir dito po ang digging spot sa tatlong bagay na to na may nakalagay ng mga other side. So, yun lang ang mapaliwanag ko. At to si Boy Decoder, nagsasabi na ingat po kayo palagi katits. Sa Diyos ang papuri. Happy hunting sa inyong lahat mga katits.